we are back again mga buddy and welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video mga buddy ay nandito tayo sa Las Terrazas mga buddy. So dito kikater bukas mga buddy. So ngayon ay nag-decor kami mga buddy dahil yung pinag-decor ng nag-birthday. So yun mga buddy, gagawa kami. So first time ko pumunta dito. So first time ko nakapunta dito sa Las Terrazas mga buddy. So at let's go. So eto at nag-start na kaming mag-decor mga buddy dahil bukas na event. Let's go! A few moments later. So dito mga buddy ay makikita nyo kung gaano kaganda itong Las Terrazas. Let's go! Years later. Naglalakad na ako patungo sa Catering dahil pupunta na kami doon sa Las Terrazas mga buddy. So ito na yung part 2 ng ating Catering episode 3. Let's go!
So yun mga buddy, at di na ako nakapag-end ng video doon sa Las Terrazas mga buddy dahil sobrang busy na namin buddy dahil naligpit namin lahat ng dekorasyon na ginamit namin at yung mga table, chairs at mga lahat nandun mga buddy sa video na yun mga buddy. So niligpit namin lahat mga buddy, kami lang nagligpit mga kasama ko. So yung mga buddy, shout out sa lahat ng kasama ko doon mga buddy sa catering mga buddy, lalo na sa Malolas Catering mga buddy. So kung gusto nyo magpa-cater mga buddy, ilalagay ko na lang sa description or sa nandito sa baba mga buddy itong FB nila mga buddy para i-contact nyo mga buddy. So I hope you enjoy the vlog and enjoy the show. So don't forget to mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aming YouTube channel, and everything you do it with love. Bye!